Magandang umanga po. Ito ang programang Bawal ang Pikon. Get it straight with Daniel Rason. Sa paghahanda sa pampanguluhang eleksyon sa susunod na taon, muling eh, makakaparehan ng Commission on Elections ang Smartmatic Team Corporation para masigurong ang mga presinto o yung mga precinct count optical scan o yung Picos machines na ating binili mula rin sa ahensya ay nasa maayos na kondisyon. ng tanong, bakit daw smartmatic pa rin? At iba pa ang mga usapin, kagaya ng mga iba't ibang paghahanda para sa 2016 presidential elections. Pag-usapan natin kasama ating panahuin. Wala pong iba kundi si Kamala Chairman Sixto Brillantes. Chairman, good morning po. Good morning. Welcome back, sir. Welcome back. Good morning. Have a seat, please. Sir, let's get it straight. Uh, pisaan ko na kagad yung nakakapikon sa'yo. Um, yung sinasabi ni Gus Lagman na uh, uh, meron na bang uh, ano doon sa challenge na yon na uh, mababago, madaling mabago yung uh, uh, resulta doon sa ng uh, picos machine? Ay, yung nga uh, pinagtataka ko, nagulat na ako eh. Di ba oh. yung mga sinasabi ni Gus na mga personal na mga may midnight. midnight deal, din ka? Tsaka, okay lang sa akin yun. Mm -hmm. Na may personal siya, okay lang. Pero mm -hmm. yung sasabihin niya, na madali raw ma-manipulate at matamper yung Picos machine mm -mm. na ginamit na natin ng dalawang beses. Mm -mm. Dalawang eleksyon na eh. Yes, yes. Ba't hindi siya nagsasalita ng dalawang eleksyon kung madali palang matamper yun? Bakit na yung pangat beses na natin gagamitin? saka niya sasabihin, ang wordings niya is, it is very easy to tamper the uh -huh. Picos machine, the smartmatic. That's very alarming. If it is very easy, uh -oh. then sinasabi ko sa kanya, siguro obligasyon mo sana nung na sinabihan mo kami uh -huh. na madali palang i-manipulate yan at madali palang i-tumper. Uh -huh. Ngayon, ang tanong ko lang, meron ka bang nakitang na-tamper na na isa? Uh -huh. Isa lang. Pakitahan lang niya kami. Uh -huh. At kung totoo yun, eh, siguro dapat lulood na ako sa harapan niya. And they, nandun dun, merong time na nandun din siya sa Comelec, di ba? Wala naman. Hindi he trace he was that. there for 10 months. But hindi niya po ba na erase yun? Uh, wala. Chairman? Never. In mm -hmm. fact, during the 10 months, wala naman siyang ginawa ro'n mm -hmm. Ang ginawa niya doon noong 10 months, nagde-debate kami kung manual o automated. Mm -hmm. Siya manual ang pinaglalaban niya. Mm -hmm. Kami, anim kami doon, automated ang gusto namin. Mm -hmm. So wala siya itinulong doon sa preparasyon doon sa 2013 elections. Mm -hmm. Sinasabi niya marami siyang dinesisyon ng kaso. Mm -hmm. Wala. Pero, Paano siya magdidesisyon? Di naman siya abogado. Pero hindi po ba uh, nakapag-set ng ano sa inyo ngayon para maipakita sa inyo yung sinasabi niya. Hindi ba nagkaroon ng appointment O, oh, kaya nga uh, kahapon, sa ano namin, meeting uh -huh. namin kahapon, first Fair. in the 19, 2015, mm -mm. sinasuggest ko sa inbank na imbitahin namin si gas mm -mm. At sabihin niya sa amin, kung madali palang itamper yung Picos machine, mm -mm. I think it is his obligation to come to us. Pakita sa inyo? Pakita sa amin para mapreparahan namin kung, kung ginagawa. paano matatamper ng madali lang pala itamper yung Picos machine na yan. Okay, okay. Ngayon, iimbitahin ko formally siya. Aha. Uh -huh. No? At, so, uh, nakapag-draft na po tayong invitation, Chairman? Yeah. Uh, Dinadraft ko na kahapon. Kaya lang mm -hmm. medyo maraming konti activities with the whole day and bank. Mm -hmm. Padadala ko na siguro yung invitation sa kanya mm -hmm. para gusto ko pakita niya sa taong bayan kung ano yung sinasabi niyang napakadaling itamper yung smartmatic na Picos machine. Mm -hmm. Dahil gagamitin natin ulit siya ngayon eh. Mm -hmm. uh, the, at least the existing ones, the 80,000, ano? Mm -hmm. Bibili kami ng bago na hindi pa naman sigurado yung smartmatic yun. Nagbibiding mm -hmm. pa yun eh. Mm -hmm. Yung 23,000 additional. Yung additional 23,000, wala pang... Is subject to bidding pa. Uh -huh. Pero kung additional 23,000 hindi magiging Picos, lalabas ibang software hindi. na naman Hindi din ito pero ibang brand, no? oh. pero That ibig is, sabihin nga po ibang ano naman to, hindi yung uh, hindi from Smartmatic, hindi from Smartmatic. May iba na naman software noon. Ah, uh, yes, tama 'yon. Dadaan na naman through the process of certification at lahat ng international. So kung may iba po yung software parang hindi mag basta magsi-sync yung dalawa na 'yon, yung may uh, luma at saka yung bagong dadating. Oh may requirement naman kami doon sa aming terms of reference, yung TOR namin, mm -hmm. na yung bago, kung bagong machine at bagong supplier, mm -hmm. kailangan mag, anayan, mag Compatible? Compatible with the CCS, with the Consolidated Canvassing System, para mag, sa totaling mag magsasama yung luma at saka yung bago. Pero magkaibang software ito at magkaibang panggagalingan, wala hubang conflict yon Kasi hindi ba may claim ang Smartmatic na hindi pwedeng pakialaman din yung ano na. How true is that? No, but we were using the 23000 in a limited area. Dito sa Metro Manila and outskirts uh, Metro Manila. The mm -hmm. rest, yung lumang 80000 doon sa mga probinsya yan. Mm -hmm. So magkoconsolidate -co lang ang resulta niyan. Pero mas iba yung makina rito sa Metro Manila. Mas kinaiba yung, system, yung iba ang system. Iba ang system, iba makina, iba ang software uh -huh. at lahat. Pero ang resulta niya at yung resulta ng iba, pagdidikitin lang para get the total. Mm -hmm. Sa national, ha? Mm -hmm. sa local, kaya na nung bawat isa kanya. Pero wala ka na po noon, ng 2016, di ba? Hindi, wala na nga. Yung, Actually, uh, wala hanggang nga. kailan ka na lang po ba? Wala na, nagbibilang na lang ako ng araw. Hanggang February 2. <laughs> <laughs> Actually, January 7 na tayo oh. ngayon. So, should be about uh, 25 days. Oh, kaya sinasabihan ka na may midnight deal ka? Midnight deal, oo. Oh. Ano yun ang gusto kong paliwanag sana? Ano ba bakit nga po ba ikaw... Una, unahin ko muna yung deal na yan. Oh. Ang deal na ito is diagnostics lang ba? Tama yun. Oh. So, yung diagnostics, uh, ibig sabihin... Titignan lang yung ma Para malaman kung may i -re repair Merong i -re repair oh. Okay. Uh, hindi ba under warranty pa ito? Hindi na. binili na natin ito eh. So, 20, kaya nga po, well, binili na natin ito. Binili natin, ta, may po. warranty ito, not on the on the repairs or damages, uh -huh. but warranty on the availability of parts. Which means they will make available parts kung merong mga napakailangan palitan na. Kasi okay. sila ang gumawa nito eh. Exactly, exactly. So they uh -huh. they have a warranty in our contract way back in 2009 yes. na pag may kailangan spare parts, no? Mm -hmm. isu supply nila yan. Ten years yan ito. Mahaba itong warranty ito. So yung warranty na yon is yung warranty lang. Kasi ako, ang pagkakaintindi ko, pagka sinabing warranty, ba, under warranty, ibig sabihin, kung ano masira dyan, it's either warranty on parts and services. Di ba Hindi ito yung ano, hindi ito yung warranty on the repairs kung may sira. This is a warranty on the availability of parts. So this is a different kind of warranty. para Parang correct, ginagarantiyahan oh. lang tayo na yung parts nito ay available. Available. O para kung may nasira dyan, mapapalit nila. Mapapalitan nila at pipilihin mo pa rin. Exactly, pipilihin exactly. mo pa rin. Ngayon, kung may nasira dyan dahil ginamit mo na, binili na natin. Noong 2012, binili. Ginamit natin. Mm. Nasira yan. Pagagawa natin. So wala Pero babayaran ba... din natin. Oh, wala ho bang warranty yun na? Kasi di ba commonly, alam natin na pag bumili ka ng isang, alam isang uh, Uh, electronic uh, equipment. Pagka bumili ka, most of the time, may under-warranty yan. Pag sinabing under-warranty, uh, dalawang warranty bagay. warranty for a certain period of time. Yes. Which means kung may nasira, yes. may minor repairs, gagawin nila. Tapos na. Libre. Wala na yun. Uh, wala na yun. Na ah, wala na yun. Wala na yun. Kasi so, 2012 natin binili yan. Eh. Okay. April 2012, uh -oh. na 2015 na tayo ngayon. Uh Oo. -oh. So what's the issue of the extended warranty? Na, kaya nila, Kaya ini-award sa... Uh, sa Smartmatic is because of the uh, extended warranty. they are the only ones who can provide. In case we need spare parts, they are bound under the extended warranty on the availability of spare parts. Nabibigay nila yan. So are we saying po ba, Chairman, na wala kang pwedeng ibang pagbilhan ng parts nito? Wala. Pwede nilang, i... well, pwedeng gawin ng iba. Pero magmamanufacture pa sila, kukopyahin nila. Mm. And doon naman pumapasok yung sinasabi ng Smartmatic na uh, infringement yan. Correct. Kasi para nyo makopya naman, bubuksan mo yung makina, titingnan mo yung parts na sira, tsaka mo kokopyahin. Uh, so it's the same as saying na nakatali ka sa Smartmatic. In so far as replacement of spare parts. No? In so far as repairing some other items. Okay, of spare parts, yung mga actual na nakadikit, ano? Kaya mm -hmm. sinasabi ni Smartmatic, kung papalitan namin yung tinatawag natin Mylar, yung nagpapaikot nung kwan. Mm -hmm. Okay lang yon, Pwede natin bilhin niya sa iba. Meron makasira doon sa mga CF cards. Pwede mong bilhin sa iba. Pero yung mga actual na parts ng makina, sila lang ang gumawa noon eh. So, meron silang available parts diyan. Kaya nga po, di ang labas nito, walang use yung bidding. Kasi paano ka magpapabid sa ibang company when it is not available sa ibang company? Hindi, pwede naman nila i-reverse engineering yan eh. Meaning, yung ibang company can do a reverse engineering. And when means, they do the reverse engineering, kakasuhan ka naman ng Smartmatic. Hindi naman. Kasi nga ganito, ang diagnostic, titignan ng Smartmatic. Eto sira. eto hindi kailangan palitan ng spare parts, pero kailangan i-repair lang, aayusin lang. No? Yun mga yun, pwede mo na bigay maski kanino eh in the second stage yung pag-aayos pag-aayos paglilinis pag-repair mm -hmm. uh tingin ko anong gagawin no What, pero hey, kung kakakalitan oh, mo papalitan mo isang part mm -hmm. sasabihin lang na smartmatic. o sige kung gusto nyo pagawa sa ibehan, okay lang sa amin mm -hmm. pero bubigyan nyo okay. sa kanila yung PICOS, bubuksan wala naman ano wala naman patent 'yan eh okay. kaya lang sa ngayon hindi pa tayo pumupunta doon sa second stage na bubukasan yes, titingnan lang natin yung mga sira Uh -huh. So, yan lang ang binibigay namin sa Smartmatic. Pero why can't it be diagnosed by any other companies? Because they are the manufacturers. They would know whether this spare part, hindi naman alam yan ng, let's say, another company na itong part na ito, sira o nabaluktot ng konti o pan, ano? Para nila makita yung bubuksan nila yung buong makina, tatagal. Eh, meron timeline kami. Di ba? Mm -hmm. Sa Smartmatic, pagbukas nila, alam na nila kung ano tinitingnan nila. So, yun yung sinasabi po na the reason why hindi na pwedeng ipabid ay dahil wala na kayong panahon. Yung small portion, no? The first portion lang. The Which diagnostic is the di portion, diagnostics. Yeah. Diagnostics. And some minor repairs. Yun ang coverage ng 300 million. Wala bang uh, ano ho dito na ginawa sa atin? Kasi, di ba, may mga IT uh, people naman tayo sa Comelec, di ba? Oh. So, when it was given to us, were there no seminars and transfer of technology? Like, alimbawa na o eto para alam ninyo na i-diagnose mga tao ninyo kung ito ba may problema or what. O nagkaroon na kami ng training ng aming sariling tao. So what why why is there a need pa po na ipa ano pa to sa ipabayaran pa natin sila ulit? Para mag-diagnose kung kaya naman ang Tama tao. Tama natin. yun. Yan ang pinag-aawayan namin. In fact, that was my question. Oo. When binili natin yan, we were supposed to be trained. Yes to diagnose, to make the diagnostics, the examination. Everything. Oh. Pero hindi naman tayo ganun pakagaling. Ano? You know? Kasi sinasabi natin that na we can do it. In fact, sinasabi nga nung aming IT department uh -huh. during our yung mga discussions namin na kaya rin namin gawin yung diagnostics. Pero pag kami gumawa niyan, sabi, at pwedeng hindi kami, magkamali kami, sino magiging responsible? Sagot natin. Mm -hmm. Sagot na, sagot namin lahat 'yan. Mm -hmm. Kung nagkamali mali yung aming anong IT department hindi na tama ang na-determine na nilang papalitan. Mm -hmm. Eh sagot namin 'yan. We cannot hold anybody responsible for it except ourselves. No? Mm -hmm. Samantalang giving it back to Smartmatic for just for the diagnostics mm -hmm. is that mm -hmm. they will now make an, give an insurance insurance. Eh, itong makikita nila at aayusin nila tuloy-tuloy hanggang araw ng eleksyon they will help, we can hold them responsible oh, but given the same logic po na kasi sila mga kapag diagnose dahil sila 'yung nagmanufacture uh -oh. and uh, kung ma-diagnose nila na may sira sila din ang gagawa uh oh di ba yeah, yeah. so pagka ginawa naman nila uh, ang gagawin naman nila parts din na bibilin din sa kanila rin. correct so wala na time bidding dito pag-uusapan it's the same as ta it's tantamount to saying na sa kanila na lahat, yan project na yan. Hindi, Whether hindi. it's phase 1, 2, 3, and 4. Well, sa diagnostics, hindi. Ang aming naging usapan is, in-offer nga ng Smartmatic yan at tatlong stage. Kaya ang diagnostic, kami ang gagawa ng mga major repairs, kami magre-replace, kami pa mag-upgrade. Yun yung 2 billion na sinasabi. Mm -hmm. Hindi namin pinapayagan yun. Ang sinabi may sige, i-diagnostic nyo yan, titignan namin kung ilan na sasabihin yung major, minor repairs, ilan ang dapat gawin ilan ang papalitan ng replacement at lahat. Pagkatapos niya, pag-usapan natin to second stage. Baka pwede na namin ito i-bid out at baka kaya na ng iba. No, eh, kung, kung yun pong simple na pag-diagnose, eh sinasabi ninyo hindi kaya ng iba dahil hindi sila nag-manufacture, the more na hindi kakayanin ng iba hindi. kung pinag-uusapan na natin eh yung, hindi yung ba ganon, Chairman? Hindi. Okay. Kasi nga, parang nagpagawa ka na, bumili ka ng kotse eh. Mm -hmm. Kung medyo gusto mong pa-repair yun, saan mo ibabalik? Ibabalik mo ba sa, kung bumili ka ng Kia, ibabalik mo ba sa Mercedes Benz na kaha, na, bak, na kasa? Hindi, babalik mo doon sa Kia rin. Sila ang gumawa ng makina eh. Mm -hmm. Sila ang gumawa ng kotse, mm -hmm. sila ang gumawa ng makina. Mm -hmm. Sila ang nakakaalam kung ano medyo may sira. Pero hindi necessary. Pag nakita na nila, ayun, kung ayaw mo sa kanila at gusto mo ipadala doon sa isang kantong repair shop, mm -hmm na ano, kaya rin gawin naman pala, mm -hmm. eh di pwede mo na ipasarod. Mm -hmm. Pero doon mo muna patignan. Pa-estimate mo muna kung mataas yung kanila, di lipat natin sa iba. Mm -hmm. Kung mahirap gawin at talaga sila lang ang kakaya dahil sila ang kasang gumawa, mm -hmm. eh di bigay mo sa kanila. Ngayon, kung meron mag out, pwede rin. Kaya hindi pa namin kinukomit yung second part. Eh. Mm -hmm. Pero the essence of the extended warranty that you were telling me a while ago, eh yung pong assurance of the parts. Availability, of, Availability parts, yes. of the parts. Whoever is given the contract, they will make available to whoever will do the repair. Kung bibigay namin kunyari sa isang company X, uh -huh. uh, sasabihin namin, bigay nyo sa amin yung parts na yan, at bibigay namin sa kanila. Oh, pero bibili nyo din yung parts oh, sa naman. Smartmatic, hindi ba? Oo oh, naman. So, yung pagbili sa kanila, wala nang usapan sa bidding doon. Kasi wala kang ibang bibilan eh. O oh, tama naman. Kasi parts lang naman yun eh. Exactly, exactly. Which means wala ka naman magagawa ron dahil yung parts ninyo sila lang. And even under the procurement law, if they are the only ones who can supply these parts, there's no need of bidding. Oh, yung and the most natin direct contracting ka na dyan. Uh, and the most logical thing to say is since because they are the manufacturers and they know better the product, eh, it is better to award them everything dahil well, sila ang ano. Not necessarily. Kasi kung sasabihin mo naman, yan ang parts, yan ang cost ng parts. Pero kung mahal naman ang iyong repair, dito na namin bibigay. Amin na muna mga parte nyo, dito na namin bibigay. Sila na ang gagawa. Mm -hmm. hindi yung, bigay nyo lang sa amin yung warranty nyo na meron kayong parts para hindi sigurado yung ilalagay nitong gagawa ay eh, yung parte pupwede. So na-resolve na bubo natin yung issue na sinasabi ng Smartmatic na hindi nyo pwede yung pakialaman uh, at hindi nyo pwedeng... Ah, hindi, hindi kami naniniwala, Rod. Oh dahil i, I from what, from what I understand eh sinasabi ninyo eh din binili namin ah sa amin ang karapatan correct hindi ba yung oh. parang, uh, so ito ho, ay ipinaglalaban pa rin ng Smartmatic hindi ba they're standing firm on the the uh, side na oh hindi pwede, pwede pa rin yun wala bahos sa kontrata no. yon yung sinasabi nila na dapat kami rin ang gagawa ng second part major repairs uh -oh. so, sinasabi namin hindi pwede yun we cannot commit to that anymore Mm -hmm. Sinasabi natin, binibigyan lang namin kayo. In fact, pwede nga namin sana i-public bidding itong diagnostics eh. Oo. Kaya lang, dahil sa maliit lang naman na kuwan, at saka sila naman talaga gumawa, sige, gawin niya. Pero after that, ibang usapan yung second stage. ibang mm -hmm. Ibang usapan yung third stage na upgrading. Eh bakit pinahirap mo pa buhay mo, Chairman? Na, hindi Di mo na lang pinabid niya ng ano para wala ka, papaalis ka na. Tapos bigla ka pa ngayon na akusahan ng midnight deal dahil diyan sa ganyan. Eh pwede Ay, mo yun no, na nga, pala. gusto ko explain. Eh, pwede... Wala naman midnight deal dito eh. Oh. Etong, etong diagnostics, anim na buwan na namin pinag-uusapan to noong pag August last year. Oh, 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 Bibigay na namin talaga sa Smartmatic without any bidding. So ibig sabihin matagal na ito. Oo, bibigay na namin 'yan talaga. Hindi naman ako nagpapatakbo na. We, in fact, kami tatlo magre-retire. Hindi na nga kami sumasali nag uh -oh. kami ng steering committee na apat. Yung apat na may iwan. Mm. Sila <coughs> nag-prepare lahat yan. Pero sa decision, hindi pwedeng hindi pa rin kayo Tama yun. Na? Pero kung unanimous na yung apat na steering committee, uh -oh. wala na kami tatlo. Uh -huh. Uh -huh. Bali, wala na yung boto namin. Uh -huh. Kaya ang arrangement dyan, kayo na mag-prepare, kayo naman ang may iwan. Kung unanimous na kayo, hindi na-account sa amin. Ay eh, kaso nga, hindi naman sila unanimous. Hindi, dito lang. Uh -huh. Dito lang hindi na naging... Kaya kami sumali. Okay, okay. Kaya kami sumali para ma-break lang. Mm. Yung kaya, kaya sinasabi naman na kaya naman sinasabi na midnight till okay. dahil ang nagiging rason daw nga ninyo, kaya hindi papabid kasi wala na kayong time dahil naglabas naman itong uh, uh, advisory council ninyo ng late na doon sa kanilang decision. Kasi ang gusto namin noong una bumili na lang kami ng pago para wala na itong mga ingay. Hmm, hindi. Pero bakit huba umaabot lagi do sa point na yun? Lagi, kaya ang dyan si Director Jimenez, sinasabi ko sa kanya lagi, eh, ba't ba hindi nyo minamadali yung dapat madali? Tapos later on, nasasabihin ninyo, eh, wala na kaming oras. Sika, so, di na tayo pwede magpabid dahil paano, award na namin. Paano mamadaliin yung refurbishing mm -hmm. kung ang ang aming original plan is to buy all brand new? Wala namang re-refurbish eh. Pero nung pumasok kami sa Kongreso at pumasok ang Advisory Council, gamitin nyo yung Luma doon lang, sabi. O gagamitin namin lupa, pero bigyan nyo kami ng budget for refurbishing. Ah, uh ah, -huh. ah. O, yun. So, Kailan na-approve? Ngayon lang. Ngayon lang. At the end of the year lang na-approve yung budget for refurbishing. Ngayon lang kami kukontrata. O, oh, the, bud the budget. Pero yes. ano ba ang naging role ng advisory council? Does Sinabi ng advisory council, gamitin the... nyo yung luma. Okay. Kabe gusto namin, lahat brand new. Mm -hmm. Sabi nila, gamitin nyo yung luma. Kasi sa, pwede pa naman kamitin yan. Tinignan na namin, okay lang. Okay. So, wag naman kayo gumasos ng napakalaki. Gamitin niyo yung luma, i, i nyo ng binigyan kami ng budget na 1.2 And billion. late na nila sinabi? Well, ba? late na nila sinabi. Last August, September na. Oh, yung bang August, September na nasabihin nila ito, oh. wala bang ample time po doon para makapagpa-bid out oh, wala kayo? Wala pa. Kasi nandun pa lang yung budget mo. Eh. Kukunin mo pa yung 1.2 billion. Mm -hmm. Dadaan pa sa budget yun. Ika na malumusot ang budget. Mm -hmm. December na lang. Mm -hmm. So, are you saying now, kaya kayo naipit dahil late na lumabas ang budget? Ganun ba? O naman. At how, hindi, can you, how can you go into a public bidding mm -hmm. when you don't have the availability of funds? So, in, during the time that the funds are already available, you, you don't go, have ample time already. Wala na, kasi January na tayo mag-uumpis eh. Yung budget na ng 2015 ang binigay sa amin ng 1.2 eh. Mm -hmm. So ngayon na. Okay. Ngayon na kami. Sabi namin, decision na, bigay na ba natin to o ipapublic meeting? Ipapublic meeting natin, magkakaroon pa na isa-dalawang buwan na mawawala. Mm -hmm. Diagnostics pa lang ito eh. First stage pa lang ito. Mm -hmm. Which will take about 150 to 200 days. Ah. Mm -hmm. O sabi ko, sabi nila, hindi, ang argument hindi. Mas maganda public bidding. Yung nga sabi ni Commissioner Gia, oh, the dissented. Oh, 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 Mas maganda yung public bidding kasi may transparency. Exactly. Na sabi naman natin, pero baka naman maipit tayo, katapos-taposin yan, yan, hindi ma makita maraming gagawin, magkakaroon ng second stage. Baka hindi tayo umabot. Hindi, hindi ba wala ba tayong anticipation dun, Chairman? Parang... Wala. Parang, di kung hindi umabot, hindi, alam ba, kaya okay, no, kung on, umabot, your part. Kung hindi umabot, hindi na natin magagamit yung 80,000. Ano yung, ba ang kapitinan? Babalik na tayo sa manual. Oh, But at least, ang sinasabi kasi nila dito, is yung the, the, transparency which you have at, uh, at least sana na foresight na nga natin na ganito yung mga pwedeng mangyari. May ample time tayo. Yeah, we, we discuss namin na John, for several months. Which mm. means, if you go into public bidding, and there could be some problems in the public bidding, magkakaroon ng mga failure to bid, o kung do double double at least three months ang mawawala sa iyo sino ba ho ang nag ano ng uh, advisory council sino ba ang nagbubuo nito chairman advisory council is composed of uh, public and private persons ano pero sino DOST, po ang namimili DOS ay te ang namimili diyan the president appoints the chairman okay. who is the uh, DOST undersecretary si Kasambre ngayon no mm Kasambre -hmm. And then the chairman selects from the private sector technologies, IT experts who will sit in the advisory council. So the Comelec uh, chairman and the members, ng, yung mga commissioners, has nothing to do with it? No. It is totally an advisory council who gives us recommendations. So nagpalit po ba kayo ng mga, nagpalit ba sila ng mga miyembro ng advisory council? Oh, for 2016, bago itong ito. Except ah. si si Jose Casambre who was also the chairman in 2013 sino po nagpalit si Louie Casambre ah, siya ang nagpili oh na, siya kasi siya under the law under the law if you're the chairman you select your group of nine. yung taong kasama mong walang. so dapat dapat palitan yon every year ganun ba hindi naman kung gusto niyang i-reappoint yung mga iba kagaya ng mga iba na reappoint naman mm -hmm. meron din naman mga penalitan meron din naman yung ayaw na mm -hmm. so was that the reason kung bakit ho Uh, na-delay din yung paglabas nila ng desisyon ng Advisory Council because of the changes and uh, movement doon sa yeah, mga it members? Yeah, took time, of course, for the Advisory Council, lalo na medyo may mga bago doon. Siyempre, nag din sila. Mm -hmm. It took us time. Ang debate doon sa Advisory Council is whether we make use of what we want, a new, a totally brand new mm -hmm. machines or do we still use the old ones. Mm -hmm. oh. Ang Am, amin is we want brand new para uh, hindi dahil sa hindi na pwedeng gamitin yung luma, pero para mawala na lang itong agam-agam sa o delikado yan gagamitin na naman yung smartmatic na ano. Mm -hmm. Pero sabi nila hindi naman eh. talaga naman po pwede pa Ay, eh. mm -hmm. it seems that this smartmatic uh company is very controversial. And hanggang ngayon, nagiging laman pa rin ng mga usapang kagaya niya na sinasabi na maaaring ito. kayo. sabi nga, may midnight deal. Hey, eh, tell me honestly, magkano ba binibigay sa inyo ng Smartmatic? Before you answer that, we'll pause for a break.